designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strada, engineered beyond tough. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Welcome back! Kung may pagbabago sa inyong mga bahay, mayroon din dito sa ating pinagtatrabahuhan. Una, kukuhaan kayo ni Manong Guard ng inyong temperatura. Kapag mataas ang inyong temperatura at may iba pang sintomas, kailangan kayong matingnan sa ating klinik o ipadala sa pinakamalapit na health center o pauwiin kung may sakit. Siguraduhing malinis ang mga kamay bago pumasok sa pinagtatrabahuhan. Ugaliin ang pag-sanitize ng kamay. Bukod sa face mask, maaaring humingi ng pang-disinfect na panglinis ng inyong workstation sa admin. Panatilihin ang physical distancing at all times. Kapag may meeting o diskusyon, iwasang gawin ito sa masikip at maliit na lugar. Siguraduhin na may tamang ventilasyon at limitahan ang bilang ng mga tao sa meeting room. Sundin ang 1 meter rule sa physical distancing. Masarap man magkwentuhan tuwing break, iwasan na magtagal o magsabay-sabay at dapat mayroon pa ring physical distancing. Kung hindi maganda ang pakiramdam o may sintomas ng sakit, manatili sa bahay at abisuhan ang pinagtatrabahuhan upang sila rin ay makagawa ng mga hakbang. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Magandang araw! Maya Payaldo! Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 66. Real-life stories from different sides of the globe. Witness UN in action. Mga impormasyong matikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's talk heart to heart.
tuwing Sabado, alas 8 ng gabi. Dito lamang sa CLTV. Sa tawag ng panahon, ito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Maraming pagbabago ang dulot ng COVID-19 pandemic sa ating buhay. Kasama na rito ang pananatili sa bahay at paglabas lamang kung talagang kinakailangan. Ngayon, bahagi na ng ating kasuotan ang face mask kapag lalabas ng bahay. Huwag kalimutan na magdala ng alcohol o sanitizer upang mas madalas makapaglinis ng kamay. Sundin ang mga panuntunan ng pampublikong sasakyan, lalo na ang physical distancing. Kahit sa pamilihan, dapat ring sumunod sa new normal. May mga lugar din na kailangang magrehistro para magamit sa contact tracing. Kung maaari, subukan ang mga contactless transactions tulad ng online banking, online payment o kahit online shopping para hindi na lumabas ng bahay. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para mas maging handa sa new normal. Dispungaldo, kabalen! Malyari mo na lang albente ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli da rin katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na ka Kenny! May pagkatpanapon Pampanga, magandang hapon Central Luzon.
At oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan dito ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 3 ng hapon, CLTV Balitaan. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. At ang araw ho natin ngayon, o ang petsa natin ngayon, araw ho ng Lunes, January 17, 2022. At kung inyong matatandaan, ngayon ho yung unang araw ng pagpapatupad nitong tinatawag na no vaccination, no ride policy ng Department of Transportation dyan ho sa may Metro Manila. At kabilang ho riyan yung mga biyahe mula at patungo naman dito sa atin sa Central Luzon. Kaya ho para paalala dun sa lahat ng mga bibiyahe patungo ho ng National Capital Region, tiyakin na meron ho kayong dalang mga ID at yung vaccination card syempre para ho maipakita yan at kayo ho ay pagpilhan ng ticket dyan ho sa mga sakayan ng bus para hindi ho maantala ang inyong biyahe. At syempre ho, alam naman natin, ngayong araw din, January 17, ito ho yung unang araw naman ng suspensyon ng klase. Alam ho natin, nagpatupad ng academic break sa iba't ibang pamantasan at iba't ibang paaralan dito ho sa lalawigang Pampanga at maging sa lungsod ng Angeles bilang tugon ho yan sa lumulobong kaso ng COVID-19 at batay na rin ho yan doon sa memorandum na inilabas naman ng kagawaran ng edukasyon. Mga kariyon, ito po, pag-usapan na ho natin ang mga malalaking balita ngayong unang araw ng linggo o unang araw ng trabaho ngayong linggo, January 17, araw po ng Lunes. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking istoryang nakalap ng CLTV News Team. Ito ho mga kabalen sa Angeles City, issue ho sa pagitan ng chicken dealer at bagong slaughterhouse. Nakaapekto na raw sa supply ng manok sa Pampang Market. Pero LGU, tiniyak na walang shortage ng manok sa syudad. Yan, mamaya tatalakayin ho natin ang balitang yan at makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos para sa update na yan. Kasalukuyan, kaninang 1:30, ewan ko lang kung natapos na ho kayo, nagdaos din ng kilos protesta. Ito hong mga chicken dealer dyan ho sa may Pampang Market. Ito naman, usaping eleksyon, proseso sa pag-iimprenta ng mga balota na gagamitin sa election 2022, sinimulan na ng Commission on Elections. Ayan, ano nga ba yung inabot ng ballot printing? Matatandaan ho ninyo, nag-request itong PDP Laban QC faction na magkaroon muna ng pagpapaliban dyan sa pag-imprenta ng balota at muling buksan ang filing ng Certificate of Candidacy, pero hindi ho ito kinatigan ng komisyon o yung COMELEC. At mamaya ho malalaman natin gaano karami bang pangalan yung makikita natin dyan sa listahan ng mga kandidato o ng balota na atin hong gagamitin sa darating na Mayo. At ito mga kabalit, ito ho yung nabanggit ko kanina, yung implementasyon ng no vaccination, no ride policy. Nagpatumal ho ng pasada sa Mabalacat City Bus Terminal. Ayan mga kabalin, yung mga bumabiyahe, kanina sinilip po ng ating kasamang si Paulo G at ni Kuyang Johnny Coronel. Ito hong bus station dyan sa may Dao. At isang pasahero lamang daw yung sumakay doon sa isang oras na pag-aantay ng isang bus biyaheng Metro Manila. Ayan, kumusta ho kaya ang kalagayan ngayon? Yan ho ang ating aalamin maya-maya lamang dito ho sa ating programang CLTV Balitaan. At ito naman, para sa mga mahilig ko sa kalikasan, ay actually para ho sa buong madla, sa publiko. Nagpaalala po ang Department of Environment and Natural Resources na ipagpatuloy ang pangangalaga sa Sierra Madre para humalabanan ang mga masasamang epekto ng climate change. Ayan, malaking po papel ang ginagampanan ng bulubundukin sa kahabaan ho ng Central Luzon, sakop po niya ng Nueva Ecija, Aurora at maging ang Bulacan. At dito ho, may maitutulong daw ang publiko para higit na mapangalagaan ang naturang mountain ranges. Ayan ho, mga kabalin, no? At isa ho yan doon sa mga pinagmamalaki ng ating rehiyon at naway maalagaan na maayos itong bulubunduking ito.
Ayan, huwag na ho nating patagalin pa sa puntong ito. Makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos, Mr. Shoutout ng CLTV. Para ho maliban sa batiin kayo, bibigyan ho tayo ng karagdagang impormasyon. Kaugnay nga nitong issue na alam naman ho natin, nung nakaraang linggo pa natutukan na ho ng inyong paboritong programa, CLTV Balitaan at CLTV News. Ito ho usapin sa pagitan nitong mga chicken dealer dyan ho sa may Pampang Market at ito ho bagong slaughterhouse sa Angeles City. Konting rewind lamang, Kuyang Paulo G, kung matatandaan ho ninyo, ay nagkaroon ho kasi, nag-full blast na nitong linggo lamang, ito ho bagong kakayan dyan sa lungsod ng Angeles. Ito naman ho ay kasunod ng pagpapasara din noong mga nakarang buwan. Ipinasara itong mga maliliit na katayan dyan sa lungsod dahil nga raw sa kawalan ng sapat na permit, particular na ho yung sanidad. At ito hong sinasabing operasyon naman ng bagong slaughterhouse ay umaasa nga magpapaganda doon, inaasahang magpapaganda doon sa serbisyo at doon sa kalidad at kalinisan na rin nito hong lungsod ng Angeles. Pero umangal ho itong ilang mga chicken dealer at sinasabi ho nila hindi naman kaya, hindi daw kaya ng bagong slaughterhouse itong volume ng katay kada araw para humatugunan yung demand dyan ho sa Pampang Market. Pero naglinaw ho ang city government ng Angeles na wala hong shortage ng manok dyan sa lungsod. Kuya Kaoji, ano na nga ba yung latest dyan? At ano-anong punto yung in-erase ng bawat kampo? At ano yung sinasabi ng city government kaugnay nitong usaping ito? Kuya Justin, at nung development nitong aberya sa pagitan nitong Angeles Chicken Dealers, consumers cooperative, at dito na rin sa AECA o dito sa Cabanatuan, AECA Agro Ventures Incorporated. Ito ho yung pribadong kumpanya na sa ilalim ng Build, Operate and Transfer ay gumugulong nga ho ngayon yung isa hong private na slaughterhouse dito ho sa siyudad ng Angeles. At alam mo Kuya Justin, doon ho sa nakasunod sa aming storya na ho na ito, mula ho doon ho sa issue ng konsultasyon, ayun, naresolba sa pamamagitan ho nitong pagkakaroon ng series of meeting, Kuyang Justin, dito sa mga stakeholders. At yung issue naman nila ngayon mula Kuya Justin, Kuya Justin. Yeah, go ahead, Kuya Paolo. Oo. Itong kanilang trial dito sa unang linggo, dito nagka-problema. Ang unang punto nitong mga nasa panig nitong chicken dealers yung kalidad ng trabaho. At base dun sa time frame na sinusunod na kanilang pagbagsak ng mga produkto, itong manok, dito sa Pampang Public Market, na alam naman natin Kuya Justin, ito yung bagsakan. Pagka ho, kasi pinag-uusapan ho natin mga kaibigan yung bagsakan, iba ho yung oras ho ng pagkuha nito namang mga retailer ng manok. Na sa kanila Kuya Justin, alas 12 pa lang ng hating gabi, yung mga manok ay available na diyan sa Pampang Public Market. Nga lamang Kuya Justin, nagka-problema dahil itong pagsalang nitong kanilang mga manok dito sa pribadong slaughterhouse ay hindi kinaya yung laki ng volume na kanilang dinala dito sa private slaughterhouse. Pero sa kabilang banda Kuya Justin, dito naman sa usapin ng may kasabihan nga na sa umpisa pala ang pagka nanganganay mahirap Kuya Justin, Pero isa rin sa nakikita nilang problema yung hindi lang yung time frame pati daw Kuya Justin kung gaano ka-skilled yung mga workers nitong Cabanatuan AECA Agro Ventures Incorporated, dahil pati daw yung lamang loob Kuya Justin hindi na mapakinabangan pa o maraming diferensya yung paglilinis nila ng lamang loob nitong manok At yung issue din daw Kuya Justin nitong kung papaano ma-accommodate lahat nitong 18 dealers ng chicken o Angeles Chicken Dealers Consumer Cooperative Kuya Justin, dahil kapag ka daw hindi nasunod yung kanilang time frame Kuya Justin, hindi nila masasabing ganun ka-fresh yung karne ng manok kapag kaya bumagsak
dyan sa public market dahil nakasanayan na raw ng mga mamimili, Kuya Justin, na yung manok na kanilang kinukuha mainit-init pa. So doon sa mga puntong yung Kuya Justin, ang panawagan nitong mga chicken dealers papaano ang kanilang magiging sitwasyon ngayon kung hindi naman kayang i-accommodate nitong pribadong slaughterhouse. Lalo't pati sinara na o binigyan pati nitong notice of the demolition at sa mga oras na to, Kuya Justin, maipapakita natin sa ating video kung available na na talagang dinemolish na yung mga maliliit na slaughterhouse nitong 18 chicken dealers dito sa Angeles City. Oo. Paulo G, itong usapin muna doon sa maliliit na slaughterhouse dahil nabanggit mo na rin ano ba ang estado nito dahil meron tayong sinusunod na batas kaugnay ng operasyon nitong mga ganitong klaseng pasilidad. Ito ba ay merong permit mula sa NMIS o yung National Meat Inspection at yung iba pang kaukulang permit kaugnay nga nitong usapin ng environment? Alam mo, sa panig nitong mga chicken dealers, Kuya Justin, willing silang mag-comply sa lahat ng mga requirements ng NMIS at ng lokal na pamahalaan. At sa mga nakalipas na panahon, yung isingil daw ng NMIS kanilang binabayaran. Kuya Justin. Okay. Kanya lang, dito sa panig naman ng lokal na pamahalaan, sila compliant laang, Kuya Justin, dito sa batas na umiiral yung Republic Act number 9296, Kuya Justin, na kung tawagin Meat Inspection Code of the Philippines, na itong devolution of power, Kuya Justin, ng NMIS sa mga LGU kailangan mabantayan nila mula sa kung yung mga nagtatanong, yung ante-mortem inspection, yan may bayad. At ano ba yung sistemang ito? Dito pinangangasiwaan, mga kaibigan, ito pong NMIS. At kung sakali ang syudad ay meron din local NMIS, silang nangangasiwa, Kuya Justin, kung papaano sumailalim sa mga katayan o slaughterhouse yung mga hayop. Gaya nitong mga manok. At meron din tayong tinatawag na post-mortem inspection. Kuya Justin, na mula pa lang dito sa paglalagay sa pen nitong mga hayop, at tinitingnan nila kasi, Kuya Justin, isa rin dito sa pwedeng makompromiso kapag yung kinatay hindi na ganun ka sigla, hindi na ganun ka, kumbaga, Kuya Justin, iniiwasan natin dito yung double dead na kung tawagin. So, diyan meron talagang kapangyarihan itoong lokal na pamahalaan para pamahalaan itoong proseso ng pagkatay. So, dito kung yung tinatanong mo, Kuya Justin, yung mga maliliit na slaughterhouse, meron ba silang permit? Willing silang mag-comply. Yan ang sinasabi nila. So makatawid, Kuyang Paulo, as we speak, at nung i-impose itong demolition na isinagawa ng pamahalaan, wala silang karampatang permit. Pero ang sinasabi is willing sila. Kaya isa doon sa panawagan nila, ang lumalabas dito ay hayaan din silang makapag-operate ng mga slaughterhouses na maliliit at nang sa gayon ma-augment nga itong serbisyo o itong proseso itong bagong slaughterhouse dahil nga kamo nga doon sa balita at napanood din naman natin, ang sinasabi nila ay hindi kayang iproseso lahat yung mga manok, hindi kayang katayin lahat yung ipinapasok na manok dito sa bagong slaughterhouse. Pero Kuya Paulo, sinagot ito naman ng pamunuan nitong slaughterhouse at ang sinasabi dito at pabanggitin natin sa ating mga nanonood na pwede naman daw i-accommodate lahat provided that kung kaya agahan yung pagpasok ng mga manok. Tama ba? Kuya Justin, yan din ang intindihin ditong namamagitan kasi siya ang nag-mediate din, Kuya Justin. Hindi lang daw siya yung operational manager nitong pribadong slaughterhouse, kundi siya rin ang nakikipag-usap dito sa mga kanyang kliyente. Stakeholder na rin kasi ito, Kuya Justin. Na kung sakali mag-meet tayo halfway, okay, inaamin ko na hindi ko kaya yung time frame ninyo na alas 10 ako mag-uumpisang tumanggap ng inyong mga manok.
kung maaari daw po, pwede naman kami ng alas 7 ng umaga. Isa rin yan sa kanyang pakiusap dito sa 18 dealers, Kuya Justin. Nga lamang ang nagiging problema din naman nitong mga chicken dealers yung pagdating ng supply na galing ho sa iba't ibang probinsya dito sa Central Luzon. Hindi naman ganun din kaaga na dumarating, Kuya Justin, na kung yun ang gugustuhin naman nitong pribadong slaughterhouse. Kaya doon sila hindi nagkakaproblema. Doon sila hindi nag-meet, Kuya Justin. Kakaunawaan, oo. Time frame, oo. At alam mo, ang isa pa dito yung pag-amin din nitong nasa management ng slaughterhouse, Kuya Justin, na yung kanyang mga tauhan baguhan. Kaya yung apilan daw nitong 18 dealers na okay, yung makukompromiso naman naming mga workers papaano. Oo. Ang sinasabi naman, Kuya Justin, mas matutulungan nyo kami kung i-apply ninyo o i-endorso ninyo yung mga skilled workers ninyo. So yun ang anawagan naman. Ano ang naging resolution nila diyan? Kasi totoo yan, Kuyang Paulo, nung nabalita natin itong development na ito noong nakaraang taon, hindi naman masyadong malayo yun, kailan lamang itong 2021, isa nga dun sa pinupunto nitong mga kababayan natin dyan sa lungsod ng Angeles na tumututol dun sa operasyon nitong bagong slaughterhouse ay yung mawawalan ng trabaho, no? Yung mga kababayan ho nating mga matadero na apektado pag ipinasara o ito na demolish na ho yung mga maliliit na katayan diyan sa lungsod. Pero ito ba, Kuyang Paulo, na ipangako din naman ito ng local government at sinasabing willing sila, no? Willing daw tutulungan nila yung mga apektado at willing daw itong pribadong korporasyon na nagpapatakbo sa bagong slaughterhouse na i-absorb itong mga manggagawang apektado. No? Ito ba, nangyari na ba? Nagsabi yung pamunuan ng slaughterhouse, Ginong Corpus, sinabi niya, i-apply ninyo. Anong tugon dito ng mga chicken dealer at saka yung mga may-ari ng mga maliliit na slaughterhouse? Willing ba silang ipa-apply din naman at nagkaroon ba sila ng resolusyon sa usapin na yan? Ayon na rin kay Neil Daroque, ang isa sa mga miyembro nitong chicken dealers ng Angeles, Kuya Justin, duda daw sila na matatanggap lahat o ma-absorb yung 600. Pero sa kabilang banda, ang sinasabi naman ni Joselito Corpus, ang general manager ho nitong pribadong slaughterhouse, kaya naman at kung maaari nga daw pwede pang by batch papapasukin yung mga nasa 600, yung tansya nila na apektadong mga matadero, Kuya Justin, nitong manok. At alam nyo, kasama na rin daw sa pinagplanuhan nila yan kung papaano yung mga manggagawa is within city, Kuya Justin, dahil mas harmonious nga naman daw yung pagtatrabaho kung sakaling yung mga manggagawa galing din naman dito sa 18 chicken dealers. Pero dito, Kuya Justin, hindi pa tayo nagkakaroon ng malinaw na impormasyon kung ilan na ba yung natanggap nitong pribadong slaughterhouse mula dito sa workers ng 18 chicken dealers, Kuya Justin. Pero ang nakikita daw ngayon so far, ang daing nitong pribadong slaughterhouse talagang medyo problemado pa sila doon sa relasyon nitong mga chicken dealers. Kasi ultimo doon sa usapin, Kuya Justin, na napagdududahan na parang may sabotage daw dahil doon sa pagbaba ng manok, pagdiskarga hanggang doon ho sa delivery, nakikita niya, Kuya Justin, na ipakita sa CLTV News Team na pati daw yung koordinasyon kasi pagka bumaba na yung manok, dapat sila na ang mangangasiwa. Tila baga daw kinukumpasan pa sila nitong mga nag-operators nitong chicken dealers. Kasi sa pagbaba ng manok, Kuya Oo, Kuyang Paulo, ito maitanong ko lang nabanggit natin kanina, napag-usapan natin kanina na itong mga maliliit na katayan, willing silang mag-comply doon sa hinihinging
ika nga proseso o dokumento itong pamahalaan. Ano? Naitanong mo ba sa city government kung bakit hindi na lamang sila binigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ika nga sapat na panahon, no, para mag-apply ng mga kinakailangang permit para matiyak na ika nga naaayon doon sa standards yung kanilang operasyon? Kuya Justin, ang sinasabi lang ni Ma'am Icy Calagwas, ang chief tactician ni Mayor Pogi Lasatin, sila raw ay sumusunod sa batas. Ito na yung paraan para at least makasunod tayo sa sanitasyon, doon sa sewerage system, na hindi ho yung mga ano man hong dumi na dumadaan ho sa kanal ay naitatapon ng kahit sino. Ito na raw yung katuparan nito, Kuya Justin. Kaya gusto lang nilang i-regulate. At doon naman daw sa usapin ng kita, ang binabanggit ni Ma'am Icy Calagwas, dito rin all accounted kung ilan yung heads ng nakatay ng kada slaughterhouse, talagang mabibigay yung para sa lokal na pamahalaan. Kuya Justin? Kasi yung buwis na nararapat. Oo, sa umiiral daw ho kasi na nagiging takbo nitong mga nakalipas na panahon, hindi naman nila monitor daw yan, Kuya Justin. Saka lang daw hindi nare-regulate. Pero ang bottom line nun, Kuya Justin, yung mag-comply sila dito sa usapin ng sanitation, sa environmental issue, Kuya Justin, na tinitignan ng lokal na pamahalaan na sabi nga nila atrasado na at eto na, sumusunod tayo sa batas, sana naman daw wag masamain nitong mga stakeholders, particular na itong mga chicken dealers, Kuya Justin. Pero doon sa tanong mo sa akin una, Kuya Justin, nagkaroon ba ng shortage ng supply ng manok? Ito nga Kuya Paulo, yan yung tanong. Yan nga yung tanong ng ating mga kababayan. Sakto isusunod ko na. Nag-message sa akin itong si ating Rona diyan sa may lungsod ng Angeles. At tinatanong kung sila daw ba ay mamamalengke. Alam ko natanong ko na dati to, pero ulitin natin ngayon dahil mas mas umiinit yung usapin at ayan na, nag full blast operation na. Ang mga daw ba yung mga walk-in ng mga namimili diyan sa Pampang public market, meron ba silang mahahanap na manok o di kaya naman sapat ba yung yung supply ng manok, hindi lamang para doon sa mga liit-liit na mamimili, pati yung mga bultuhan kung mamili, lalo na para kung kunwari sa kanilang talipapa o di kaya naman kung meron silang restaurant o catering service na pinatatakbo, sapat ba yung mabibili nilang manok dyan sa Pampang public market? Kuya Justin, sa mga unang linggo nitong trial, nakita natin, Kuya Justin, may mga video na kumakalat na yung oras ng hating gabi, Kuya Justin, wala pang dumarating na manok, na galing dito sa modern slaughterhouse ng pribado. Pero ang sa kabilang banda, Kuya Justin, Huwebes yun, Biyernes, Sabado at over the weekend, Kuya Justin, ang binabanggit naman ni Ma'am Icy Calagwas, yun ho raw demand diyan ho sa Pampang public market kanilang natugunan. So, almost 9,000 daw yung lumabas na heads ng manok mga kaibigan diyan ho sa pribadong slaughterhouse at pinapasok din, Kuya Justin, ang isa namang AAA na slaughterhouse ito hong banggitin ko na siguro ang pangalan, Kuya Justin, ito hindi rin na rin iba sa mga mamimili ng manok, yung Magnolia, Kuya Justin, na andyan at naging available din daw yung kanilang mga produkto, Kuya Justin. So, doon sa nagkaroon ba ng shortage, ang binabanggit niya, wala raw shortage ng manok dyan sa Pampang public market. Kuya Paulo, ikaw nakapanayam mo itong tatlong panig. Nandiyan na yung panig siyempre nitong mga chicken dealer, nandiyan na yung pamunuan ng slaughterhouse. At kani-kanina lamang, alam ko, nagkausap din kayo ni Madam Icy Calagwas, ang chief tactician ng city government o ng Office of the Mayor, Mayor Pogi Lasatin. Ano sa tingin mo, dun sa base dun sa usapan ninyo, dun sa naging pag-uusap ng mga iba't ibang panig din, ano ba yung hinihingi ng kada panig at paano sila makakarating dun sa resolusyon na magiging maayos na yung operasyon nitong slaughterhouse, ayos na rin yung pakitungo nitong mga chicken dealer at gaya nga ng binabanggit ng city government, walang magiging shortage o walang shortage ng supply ng manok. Siyempre, para naman yan,
doon sa buying public, no, para doon sa mga mamimili. Kuya Justin, ang nakikita ko dito is yung siguro kailangan pa nilang upuan, no? Para hindi lang dito sa nabo-broadcast yung panig ni ganito, eto sinabi niya, no? Kailangan siguro upuan nila, Kuya Justin, at magkaroon sila ng maayos na dialogo dahil kung simpleng time frame lang ang pinag-uusapan, Kuya Justin, dahil dun sa usapin naman ng presyuhan sa panig nga nitong 18 chicken dealers ng Angeles City, sila umayon na sa 14 pesos. No? Pero ang katotohanan daw na ito talaga dumagdag sa kanilang gastusin, siyang nangyayari na at nakikita nila na yun talaga yung ipinapatong sa kanila na singilin, no? Na hindi naman ma-deny o pwedeng sabihin na fake news. Nito naman daw lokal na pamahalaan. Pero diyan naman ho sa usapin ng 14 pesos na matansa. Oo. Tawagin nila matansa. Sapat ba yan? Oo, sapat ba yan, Kuyang Paulo? Mababa ba yan o mataas yan kung ikukumpara natin doon sa sinisingil sa ibang mga syudad o di kaya naman ilalawigan dito sa Central Luzon? Sa punto po nitong lokal na pamahalaan, no, at dito rin ho sa mga ipinipresenta ho nilang mga itemized ho na yung proseso ho ng postmortem, no, o antemortem, mga kaibigan, pasado ho daw sa NEDA, no, sa presyuhan sa merkado, yung 14 pesos. At kung tutuusin, Kuya Justin, balikwasan lang yung presyo. Di umano, Kuya Justin, dito naman sa ilang mga slaughterhouse dito sa gitnang Luzon. Dahil yung ilan, Kuya Justin, diyan may quotation pa, o yung itemized sa value ho, mga kaibigan, ng kada katay sa 8 pesos, Kuya Justin, dressing pala ang daw yun, o ipagtatanggal ng balahibo at pagkatay. Wala pa doon yung paglinis ng laman ng loob, paglagay ng plastic, paglagay ng yelo, na sa kabuuan sa iba raw katayan, Kuya Justin, umaabot daw yan ng 15 pesos. So sa madalit sabi, Kuya Justin, dun sa issue ng kalidad nitong serbisyo ng pribadong slaughterhouse, oo, mangyari na hindi raw ho sila nami-meet yung expectation nito pong kanilang mga kliyente o itong 18 dealers. Kanya lamang, Kuya Justin, ang apilan nila, sana naman pagkalooban ng pagkakataon na makapag-umpisa itong pribadong slaughterhouse, na kung magmi-meet sila ng halfway, Kuya Justin, pati nga yung mga skilled workers nitong 18 dealers, mangyari daw, Kuya Justin, na magiging maayos yung koordinasyon ng bawat isa. So doon siguro, Kuya Justin, nakikita natin na kung maaari upuan nila. Dahil kung tatanungin mo ko, meron pa bang babalikan itong mga 18 dealers para doon sa kanilang mga maliliit na slaughterhouse, Kuya Justin? Sa nakikita natin, at lalo na yan, nagkaroon na sila ng pag-rally dahil ito nga hong paglabas ng notice of demolition, ang binabanggit nga doon sa dokumento nakita ko, Kuya Justin, is self-demolition na dahil wala silang kaukulang permit ng LGU dito sa mga dealers. Ayan, bukas ho ang programang CLTV Balitaan para doon ho sa mga kababayan nating apektado dito sa isyong ito. Partikular ho itong kampo ng mga chicken dealer, itong pamunuan ng bagong slaughterhouse at syempre yung city government ng Angeles. Kung kayo ho ay nais magdialogo at gusto ho ninyo ay mais sa publiko dahil ang usapin namang yan ay public interest, ay pwede ho kayong magdialogo dito sa ating programang CLTV Balitaan upang sa gayon malaman din ho ng ating mga kababayan at magkaroon na ng resolusyon, magkaroon na ng kasunduan sa pagitan ng mga stakeholders na involved ho sa usaping ito para naman sa gayon hindi rin maantala yung serbisyo para sa ating mga kababayan namimili dyan sa pampang public market. Do binabanggit ho ng city government, wala daw shortage dahil meron daw nakapasok o may pinapasok silang AAA na supplier ng karne ng manok dyan sa naturang palengke o pamilihan. Ayan mga kabayan, naantabayanan natin yung karagdagang detalye pa ng mga balitang yan at gaya nga ng nabanggit ni Kuyang Paulo G, sa kasalukuyan ay nagdaraos ho ng kilos protesta. Ito ho mga involved, yung kampo ng mga chicken dealer dahil ho dun sa ipinag-utos na igibain na itong mga maliliit na katayan o yung mga slaughterhouse na according sa city government walang sapat na permit, particular na ho doon sa environmental compliance nila, yung sanidad kung tawagin, at permit din mula sa NMIS. Ito daw ho yung
ika nga ay magiging development naman sa darating na araw, gaya nga ho ng nabanggit ni Kuyang Paulo, mag-uusap pa at magkakaroon pa ho ng dialogo itong magkakaibang kampo na involved sa isyong ito. At isa nga ho doon sa mga ipinupunto is matugunan o ma-deliver yung bilang, no, ng mga manok na makakatay at yung hinihingi rin ho nitong mga kababayan ho natin na natanggalan ng trabaho, i-absorb sila itong bagong slaughterhouse. At ito naman ho ay pinangako ng city government, ilang beses na ho nabanggit dito sa ating programa ni Ma'am Aisy Calaguas, ang chief tactician ho ng city government o ng Office of the Mayor, Mayor Pogi Lasatin, na bukas nga ho itong slaughterhouse para tanggapin yung mga madi-displace na matadero, no, o yung mga empleyado doon sa mga pinasarang slaughterhouse. At iyan ho yung ilan doon sa issue na nakasalang po ngayon kaugnay nitong malaking usapin na ito. Ito naman, dumako naman ho tayo sa ibang balita, Kuyang Paulo. Ito, huwag ka muna aalis dahil meron ka pang ikukwento sa amin. Ito ngayong araw, mga kabalit, gaya nga ho ng nabanggit namin, ito ho yung unang araw ng implementasyon ng tinatawag na no vaccine, no ride policy ng DOTR dyan ho sa Metro Manila. Pero hindi lamang ho yan sakop o hindi lamang ho yan umaandar, no, o implemented within Metro Manila, kundi pati yung mga biyahe siyempre na papunta ng Metro Manila o di kaya naman galing ng Metro Manila. At alam naman ho natin dito sa atin sa Central Luzon at sa Pampanga, pag sinabi nating biyahe papuntang Maynila, isa ho doon sa puntahan ng ating mga kababayan dyan, yung bus terminal dyan sa may Mabalacat, yung Dao Bus Terminal kung tawagin natin. At according ho doon sa nakalap na impormasyon ng ating kasamang si Kuya Paulo G. Santos at si Kuyang Johnny Coronel, ay tumumal itong biyahe at wala na halos sumasakay doon sa mga bus. Tama ba, Kuyang Paulo? Ano yung sitwasyon ngayon doon? Kuya Justin, talagang bilang lang ho sa mga daliri, ito hong mga pasahero na nakita ho natin sa unang araw ho ng implementasyon ng no vaccine, no ride. At alam mo, Kuya Justin, mas maagang abiso itong ipinantapat ho na paraan nito pong management ng Mabalacat City Passenger Bus Terminal Complex. At ayon dito kay Kuyang Elmer Lopez, Kuya Justin, as early as January 9, naabisuhan na kaugnay nga ho nitong no vaccine, no entry naman nitong ilang mga lokal na pamahalaan dahil yung mga bus na galing Metro Manila, Kuya Justin, bukod diyan, nauna itong ilang mga bus company na nagpatupad nito. Pagpasok o pagdaan pa lang ho dito sa Angeles City, Kuya Justin. Go ahead, Kuya Paulo. Go ahead. Pagdaan pa lang nitong mga bus dito sa Angeles City, andyan at mahaharang na sila nitong mga tauhan ng Philippine National Police. Kaya January 9 pa lang talagang naipatupad na yan dito sa terminal. Pero kapansin-pansin talaga, Kuya Justin, yung pagtumal nitong mga pasahero at ultimong araw yung mga bata, Kuya Justin, hindi na pinasasakay kahit na meron ho silang mga magulang na kasama na kung saan yun naman vaccinated. Pero alam mo, Kuya Justin, dito sa nagiging senaryo, ang alalahanin nitong mga pasahero na sila makapasok, yun nga yung pagbaba ng mga reglamento, Kuya Justin, dahil ang abiso nga ho nitong DOTR, sakali naman ho kayo unvaccinated at kayo essential naman, Kuya Justin, pwede silang bumiyahe basta meron lang ho silang makuhang certificate mula ho sa kanilang barangay. At doon sa mga unvaccinated na hindi pa po pwede naman hong mabigyan ho ng COVID-19 vaccine, basta ho meron ho daw kayong medical certificate, ay maaari naman ho kayong makabiyahe. So yung nakita natin, Kuya Justin, umaga, halos 3 pasahero nung umalis yung bus, 3 lang, Kuya Justin. Yung interval nito kada oras dapat umalis talaga yung bus. So expect nila na kahit sana 20 pasahero lang ang makuha. Pero umalis, Kuya Justin, tatatlo lang. At nung ma-interview ni paring Johnny, nag-iisa pa lang. Pero pagkatapos, inabangan talaga natin kung paano yung pag-alis nitong bus. Kahit 3 lang, Kuya Justin, ayun, pumaroon na sa NCR. Talagang luging-lugi daw sila dito sa nagiging takbo nitong transportasyon sa no vaccine, no ride policy.
Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos para sa detalye ng balitang yan at mag-iingat ka. Ayan mga kabalan, mga kariyon, narinig ho natin si Kuyang Paulo G. Santos kaugnay ho ng pagtumal naman ng biyahe dyan sa Daao Bus Terminal matapos nga po ang ipatupad itong no vaccine, no ride policy ng DOTR para sa mga biyahe patungo ng Metro Manila. Sa atin hong pagbabalik, makakasama naman natin si Jenna Lumbang Parungaw para bigyan tayo ng update kaugnay ho nitong ginagawang preparasyon ng Commission on Election sa halala o para sa halalan 2022 ay sinimulan na raw ho yung proseso ng pag-iimprenta ng mga balota. Yan at marami pang iba ang ating tatalakayin sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan Lala Move app. Lala Move. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. All new with 18-inch wheels. All new Ford Territory. Own the moment. Created in front of me. You can deliver on demand small. Our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move.